Gento. Hello po, Ma'am Teresita Lida. Hello, shoutout po. Gandang gabi po sa ating lahat. Hello, Sir Kagape. Magandang gabi po. Shoutout po sa 13 million views po tayo. Ngayon, 6 thumbs up. Salamat po. Muli na naman po tayo nakapag live. Good evening, Kagape, sabi ni Manang Lisa. Good evening din po, Manang Lisa. Oo nga, wala si Rina, baka may vlog sila ni Kalingap Edo. Nandun din po si Edo paano magkaroon po sila ng vlog. Hello po, watching from Roas, Capiz City, Tamsakdan. Salamat po, Ma'am Maria Baido po. Salamat po. Maria Anita Beltran, hi, salamat. Nakita ko rin ikaw. Sabi ni po ni Tita Maria Anita Beltran, Tamsakdan. Sabi ni Ate Lisa Palikpik po. Salamat po. Ma'am Lisa, shout out. Maria Anita Beltran. Andito si bro. John Michael Belisa. Good evening, Sir Kagape. Shout out, Tamsakdan. Nagdaan lang muna ako, balik na lang. Sige dyan, bro. Stila Ayuso, good evening, Kagape. Bakit wala si Rina? Sinadya ata nila na di sama hihibtalo sila sa ganda ni Rina. Sabi po niya, Ma'am Stila Ayuso. Baka tawag po nun. Baka mayroon po siyang nararamdaman na sakit po. Kaya hindi po siguro napasama. Princess Lynn Pasmagan, good evening, Kagapay. Mag-premiere si Kalingap Rob sa mga Angels niya. Bakit wala kasama si prinsesa natin? Sabi po ni Princess Lynn Pasmagan. Wala nga po, tita. Pinanood ko nga po pero hindi ko na rin tinapos. Siguro meron pong nararamdaman si Irina kaya hindi po nila nadala nung time na yon. Tamsakdan, sabi na po ni Tita Maria. Leonard Anola, mapagpalang gabi po, Kagape. Tamsakdan po, sabi po ni Tita Leonard Anola. Magandang gabi din po sa inyo, Tita. Gandang gabi, Kagape, and shoutout, sabi ni Ian MC Gaming. Magandang gabi din po and shoutout po. Good evening, Sir Kagape. Stinili Cansino, sabi po ni Tita Stinili Cansino. Mercy Nemres, good evening, Kagape. Musta na kayo? Ano na balita sa Karim Tamsakdan? Ay okay lang naman po, yun nga. Nakakalungkot kasi wala si Reyna sa Angels po, di ba? Absent po siya doon. Shout out John Michael, Lisa Palikpik. Shout out Ma'am Nimre, sabi ni Maria Anita Beltran. Good evening, Kagapay. Shout out. Good evening, Kagapay. Ano na balita kay Reyna? Sabi ni Robelen Mesta. Yan nga po, tita. May premiere nga po si Kalingap Rob po. Pero wala po doon si Princess Reyna. Shout out Ma'am Ina, Lisa Palikpik, sabi po niya. Good evening, Kagapay. Wala nga si Reyna. Kaya hindi ko na tinapos, sabi ni Dolores Galvez. Ako nga din po, tita, hindi ko na rin po tinapos kasi inabangan ko rin si Reyna po doon Kaso, nasabi din agad ni Kalingap Rob na wala po si Reyna. Kaya, yun, hindi ko na tinapos. Hindi rin ako nanood, wala si Bibi Reyna, sabi ni Maria Anita Beltran. Good evening, Rosemary Alcantara. Good evening din po. Tamsakdan, sabi ni Robelen Mesta. Salamat po, Rosemary Alcantara. Shout out po, Ma'am Rosemary Alcantara. Shout out, Ma'am Dolores, sabi ni Maria Anita Beltran. Kagapay,
kaagapay ko, bakit si Rina nakakainis? Kalinga Prab, hindi ko pinapanood. Pag sabi ni Kalinga Prab, wala si Rina, iniwan ko, bahala sila, sabi ni Nelfa Japlet. Marami nga po nag-aabang na baka nandun po si Rina kasi, pero sa thumbnail pa lang naman po, wala po si Rina doon eh. Kaya halatang wala po talaga. Ay Sir Pogi, bakit wala si Bonso? Sabi ni Gina Katangkatang. Kaya nga po, tita, hindi ko na rin po kasi tinapos kasi hindi ko alam kung anong dahilan po. Tamsakdan, kaagapay, sabi po ni Stinelli Cansino. Salamat po, Herminia Santos. Good evening, kaagapay. Kumusta ka na? Sana okay lang lagi. Okay lang naman po, Tita Stinelli. Tita Herminia Santos, okay lang naman po ako. Good evening, kaagapay. Shoutout po sa lahat na nandito. Tamsakdan, sabi po ni Tita Solita Bautista. Salamat po. Salamat po sa 65 million views po, 28 tamsakdan. Pansamantala po tayo magla-live siguro mga 30 or hindi po abutin ng 1 oras kasi may pupuntahan po ako, may punta po ako na dyan sa tawag po nun. Dyan sa tabi-tabi lang. Nako, ako hindi ko tinapos, sabi ni Teresita Leda. May pinuntan daw sila Rina kaya hindi nakasama, sabi ni Star Rock kanina sa live niya, sabi ni Emeline Yoda. Yun naman po pala eh. Kaya po pala hindi nakasama si Rina dahil may pinuntahan daw. Pero siyempre para sa akin po, bakit naman po pwede naman po nilang i-cancel yung kung hindi naman po masyadong importante yung pupuntan po ni Rina, di ba? Kasi alam naman po nila na nandun po lahat yung mga angels. Tapos bigla na lang po na may pupuntahan si Rina. Kaya siguro, yun nga, napaka-importante po siguro yung pagpunta po nila Rina sa kanilang pinuntahan, sabi ni Star Rock. Kaya hindi po naka-attend si Rina. Good evening, kaagapay. Sinadyang hindi isama si Rina sa grupo ng Kalingap Angels na panood at narinig ko ang pagsabi ni Kalingap Rob, sabi ni Nona P. Pablo. Ganun po ba yun, Tita Nona P. Pablo? Hindi rin po natin alam kasi kung anong dahilan, di ba? Pero sabi naman daw ni Star Rock, may pinuntan daw. Kaya hindi rin po natin masasabi kung sinadya o hindi. Ma'am Ina, saan ka na? Lumitaw ka na, sabi ni Maria Anita Berta. Hindi ko rin panonoodin kasi wala naman si Rina, Herminia Santos. Ang dami nga pong nag-aabang talaga na nandun daw si Rina, pero yun nga, nabanggit agad ni Kalinga Prab na wala po si Rina, kaya marami po yatang hindi na nanood. Akala ko pang last na papasok ng pintuan si Rina, wala naman, sabi ni Nona P. Pablo. So nabitin po kayo, no? Kala nyo surprise na darating pero wala rin po pala. Ako nampisan ko pero di ko din tinapos, ala pala si Bibi Rina, sabi ni Stinelli Cansino. Yun nga po yung sinasabi ko, marami pong hindi po tinuloy yung panonood kasi nga wala po si Rina. Hindi ako nanonood, nakita ko wala si Rina ay nag-let go na ako, sabi ni Teresita Leda. Ako hindi ko pinapanood kasi picture pa lang wala na si Princess Rina, kaya hindi ko na pag-click. Thumbnail nga po, wala na po talaga si Rina doon. Ayan na natin, wala na doon si Bibi Rina, sabi ni Anita Bertrand. Hindi ko rin tinapos, wala si Rina, sabi ni Robelen Mesta. Lizer Orsowa, kay Miss Roda natin malalaman kung bakit wala si Rina, abang tayo sa live ni Miss Roda. Shout out po sa lahat. Abangan din po yung live po ni Rina Roda. Mag-comment po kayo kung bakit
hindi po naka-attend si Reyna po. Malay nyo, sagutin po yan ni Roda. Shoutout po sa 108 million views po tayo, 41 tamsaktan po. Magandang gabi po sa ating lahat po, umaga, araw at hapon. Saan man po kayo sa sulok ng mundo naroon, ingat po kayo palagi. Kay Miss Roda natin malalaman kung bakit wala si Rina. Abang tayo sa live ni Miss Roda. Shoutout po sa lahat, sabi ni Lisel Orsowa. Sir Kagapay, di ako nanonood sa mga Angels daw dahil sa pick na lang wala si Rina, sabi ni Ma'am Marites. Good evening to everyone and God bless us all, sabi po ni Nora Dakmay. Good evening din po, Ma'am Nora. Welcome po sa ating live. Bakit kaya wala ang ating Princess Rina natin? Hindi ko rin tinapos panoorin, wala si Rina, sabi po ni Ma'am Solita Bautista. So, halata po talagang si Princess Rina po talagang inaabangan po ng kalahatan, di ba? Siguro yung mga karamihang nanonood na rin po doon, yung may mga ibang grupo na ano tawag na, yung mga Jomcar ganyan. Pero yung mga solid rin na po, siguro bihira na lamang po sila manood. Ay, dumadami po tayo. Salamat po sa lahat po na nandito. 140 million views po na po tayo. 45 tamsaktan. Salamat po. Princess Lynn Pasmagan. Ako pinanood ko rin pagtingin ko na wala Princess Rina natin. Naiyak ako, naawa ako sa prinsesa natin. Parang ayaw ni Kalinga Prab isama sa mga Angels si prinsesa natin. Dapat nga isinama niya. Kaya nga po, di ba sabi nga naman po niya dati sa part 1 po ay mayroon pong madadagdag. Ganun pa yung pagkasabi, mayroon madadagdag pero hindi niya sinabing mayroon mawawala. Ganun po ba yan? Ang alam ko kasi mayroon madadagdag eh. Shout out po sa lahat po na solid rin na po sa Japan Charity Groups po at sa solid ka rin fans group. Shout out po sa ating lahat. Sa lahat ng Macarena po. Shout out po sa ating lahat. Good evening, Sir Kagapay. Sabi po ni Virginia Kalma. Good evening din po, Tita Virginia. Mercy na dyan nila yan. Baka masapawan si Carla. Wala naman sakit si Rina. Sabi po ni Mercy Nimres. Kaya nga po yan nga rin po ang malaking katanungan po ngayon kung bakit wala po si Rina, di ba? Kasi sabi nga daw ni Star Rock, may pinuntahan. Ang para sa akin, pwede naman po nilang i-cancel yung pupuntahan po ni Rina, di ba? Para hindi po sila pag-isipan ng hindi po maganda, yung lalong-lalo na po yung mga solid Rina po, di ba? Kasi alam naman po natin na marami pong nag-aabang. Ayun nga, wala talaga si Rina. Iyan M. Sagaming, bakit naman hindi sinabi ni Kalinga Prab na may vlog kung totoo isama sa vlog? Sabi ni Ian M. Sagaming. Nili Mateo, awan met ni Rina Jai premiere ni Kalinga Prab isong in Makarnak Sir Kagapay tamsaktan, sabi ni Nili Mateo. Turay siya ng rodmanang amok nga talagan nga awan ni Rina Jai tagi thumbnail pa lang ket awan suna jay picture. Tapos di pinanood ko ba set imbaga ni Rap nga awan ni Rina. Jay tinapusin. Tamsaktan, grabe naman si Kalinga Prab, hindi man lang sumama si Rina. Lahat naman mas maganda naman si Rina. Ilong pa lang. Wala na sila, hindi ko rin tinapos panoorin, sabi ni Ma'am Jonalyn Golpo.
Scroll ko lamang po kasi mabilis para mabasa po nating lahat. Ni-scroll ko po pababa. Ito marami pong nag-message. Ano po Kapis na mas. Asan na? Scroll po lang po natin para mabasa po nating lahat kasi mabilis po kasi. Nasaan na tayo? Good evening, Sir Kagapi. Sabi po ni Virginia Kalma po. Good evening din po. Sinadya nilayan baka nasa pawat si Carla, wala naman sakit si Rina, sabi ni Mercy Limbres. Nilpa Jacklet, pareho tayong Kagapi, hindi ko tinapos, baka ayaw nila kasi nandun si Carla, hindi nila sinama at si Jomar hindi tatas ang views nila. So, ibig nyo sabihin po, ang bida po doon ngayon, si Carla. Pwede po si Carla ang bida po ngayon doon kasi yun nga po ang isa sa naidagdag, di ba? Kaya wala po si Rina, ganun po ba? Kaya baka masapawan. Hello mga classmates, sabi ni Ina Mustasa. Myrex Aldabe, hi, good evening Kagapi, tamsaktan, ayaw na nila i-vlog si Bibiri na parang unti-unti na nilang inaalis sa mata ng mga viewers. Kagapi, lagi na lang may abangan po. Kailan kaya yan? Baka next year. Nakakawalang gana, sabi po ni Ma'am Myrex Aldabe. Shoutout po sa 169 million views po, 60 tamsakdan po. Aba, 100 po ang hindi nakapagtamsak Shout out Ma'am Ina, sabi ni Ma'am Ate Lisa Palikpik, nakakainis si Kalinga Rob, sinadya ni Rob na hindi ko na pinanood. Sabi ni Roblen Sadsad, nakakalungkot po Kagapi na si Rina lang ang wala, sabi ni Leonardo Nola. Baka importante pinuntan sila kaya siguro ganon, sabi naman po ni Teresita Leda. Sinaida Delmo, ako hindi ko rin tinapos, lumipat na ako sa'yo. Sabi ni Ma'am Sinaida Delmo. Kahit Ma'am Ina, nandito na ako, sabi ni Ma'am Anita Beltran. Miguel of shoutout Ma'am Lisa, Ma'am Anita, sabi ni Ina Mustasa. Ma'am Ina, paano iyan? Wala si Bibirina, sabi ni Maria Anita. Nakawalang gana, wala si Rina Marjon Laroso. Sabi ni Kalinga Bro, masaya ba kayo na nag-comment po? Ako sabi ko hindi kami masaya kasi wala si Rina, sabi ni Leonardo Nola. Parang nalungkot nung vlog nila ngayon sa Kalingap Indians, pati si Milka parang nalungkot, sabi ni Ina Mustasa. Ang hirap isipin si Rina lang ala doon, sabi ni Stinelli Kamsin. Kaya nga po, di ba, nakakadismaya na wala si Rina, nakakaupay, parang gano'n, yung nakakalungkot. Gandang gabi Kagapi at sa lahat na nandito, sabi ni Char Cordillera. Shout out Ma'am Ian, sabi ni Maria Anita Beltran. Robin shout out po Kagapi, sabi ni Robin Jerry Nayat Vlog, Tamsakdan Lods Kagapi, Miguel shout out sa inyong live sa nandito. Emeline Niyoda, dapat sinabihan ng maaga ni Rob si Roda para makancel ni Roda ang kanilang lakad. Kaya nga po, pwede naman pong sabihin ni ganun, pero si ano po ang ano dyan,
Kung sinabi ni Rab po talaga na ito, kita-kita lahat ng mga angels, siyempre dadalhin agad po ni Rhoda po yan. Kasi hindi naman niya pwedeng sabihin ni Rhoda na may pupuntahan kami. So, hindi naman niya pwedeng sabihin ng gano'n, di ba? Alam naman po natin na walang power si Rhoda. Si Rab pa rin po dyan. Shout out for Char, sabi ni Maria ng Beltran. Di nakatang-katang, okay lang yan sir kung wala si Bonso kasi may sugat pa siya sa mukha kaya okay lang yan, pagaling muna siya. Sabi ni Gina Katang-Katang. Baka nga po kasi dahil po siguro sa sugat po niya kaya hindi po nadala. Gary Nayat, shoutout, sabi ni Anita Bertrand. Baka di sinama kasi andun si Carla kaya ako din na nanood nakakadismaya, sabi ni Char Cordell-Erans. Di ko rin tinapos kasi nakakalungkot kasi wala si Rina lang wala, Leonardo Nola. Shout out Sir Jerry Vlogs, sabi ni Ate Lisa. Parang mas gusto ko na rin Ma'am Anita na huwag na isali si Rina sa Kalingap Angel, solo na lang siya kasi parang na out of place. Anong about? Na out of place siya doon kasi di naman sa pinapansin kahit kasama siya. Sabi ni Ina Mustasa. Ay nako, nakakainis, bakit wala si Bibi Rina, sabi ni MC Gami. Tamsakdan, sadmi wala si Rina. Alicia Pidereso, bakit wala si Rina sa Angels? Angelique Conhe. Hello Ma'am Anita, sabi ni Char Cordilleras po. Good evening po sir, sabi ni Tris Marites. Bakit ganun wala si Rina, sabi ni Jeannie Orsoa. Kahit nga po sana kahit nga din po sa ibang community ay nagtatanong din po sila kung bakit wala po si Rina. Shout out po sa 100 po, 79 Tamsakdan. Ma'am Anita, parang wala si John Peter. Nandito kanina. May pupuntahan yata. Ina Mustasa. Good evening kagapay Melodina Kanya. Sabi po ni Rob may madagdag at sana walang nang mawawala. Sabi ni Leonardo Nola. Yun nga po, may nadagdag nga po. Pero di po natin masabi kung bakit nga wala si Rina. Dahil din po siguro sana. May sugat din po siguro. Nako Ma'am Ina, kung tayo lang ang masusunod, mas gusto ko rin na wala nasa Kalingap Angel, sabi ni Maria Anita Beltrán. Nag-comment ako, asan si Rina, sabi ni Char Cordilleras. Ano sagot Tita Char? Wag muna tayong negative thinking, malalaman natin kay Kalingap Roda pag nag-live bakit wala doon si Rina, sabi ni Tita Lisa Palikpik. Baka mamaya po magla-live po dyan si Roda pagkatapos ni Kalingap Rob tapos ni Kuya Bal siguro. Excited pa naman ako, akala ko doon si Rina, feel sad naman, sabi ni Jenny Orsoa. Gandang gabi po, kagapay, karating ko lang galing health up. Shout out po sa lahat ng magkakarina at sa mga classmate ko dito, sabi ni Ross Cross. Good evening kagapay, bayaan mo na para makapahinga ang dalaga natin. Importante tuloy-tuloy ang gamutan at pag-aaral, sabi ni Ima Velasco. Yun nga po. Patanggal. Shout out po Ma'am Rose, sabi ni Ma'am Ina, sabi ni Maria Anita Beltran. Kung nandun si Rina, sigurado matabunan yung mga ganda nila, sabi ni Inostasa. Talagang iyang Kalingap, mga kinikilig talaga sila, sabi ni Maria Anita Beltran. Philly Samba, Tamsakdan, sabi po ni Ma'am Philly Samba. Salamat po Ma'am Philly po. Char Cordilleras, para sinadya kasi siya wala sana lahat na nandito mag-comment sa premiere ni Kalingap Rob para malaman kasi sabi naman niya pakinggan ang karamihan. Kaya nga po.
mag-comment po kayo doon para sa tanong nyo kung nasaan po si Reyna, di ba? Tingnan nyo, mararamdaman po ni Kalinga Prab na si Reyna pala ang hinahanap nila rito, sabi niya gano'n. Maaari pong gano'n. Naku, hindi talaga ako nanonood, Angel Kalingap. Rob, hindi maganda. Carla, sabi tahimik. Lalim pala hugot yan. Thank you. Sir Kagapay, Princess Reyna lang ako forever solid. Sabi ni Josephine Birao. Magaling na ang sugat ni Reyna, sabi ni Ian Imsigami. Wala na, galing na yung cutting niya sa mukha, sabi ni Irene Bonina. Magaling na sugat niya, sabi ni Teresita Leda. Kung sa ganda lang pag-uusapan, wala talaga si Carla. Kabunso pasok baser sa comment ko, sabi ni Jonathan. Kuya lang si Jomar Serena namin at Jomar, sabi ni Ani Aquino. Meron daw tutor practice si Rina, Alicia Piedreso. Baka yun po siguro, may tutor practice po si Rina, kaya hindi po naka-attend. Kasi kung yun po ang dahilan, siyempre mas importante po yun. Diba? Tsaka hindi lang naman po hindi naman lang po yung beses na mangyayari. Marami pa naman ilang beses na magkita-kita ulit. Saka pre, pag nasa kalsada, iyan, pinipilit yan ang maganda, ang pangit, ang nakikita hindi niya hinihinduan, sabi ni Maria Antabeltra. Ako din nag-comment kay Ra, bakit wala siya rin na pinapanood namin, tapos umalis na ako, wala gana, sabi ni Teresita Leda. Tamsakdan Kagapay, nakalimutan ko kasi nainis ako kay wala si Rina, inis ako kay Rob, sabi ni Maria Gaiti po. Shoutout po sa 190 million views po tayo. Abutin po natin na 200. Shaira 22. Good evening po Kagapay, Tamsakdan. Sabi po ni Ma'am Shaira 22. Asan na? Bilis po talaga mag-scroll. Sad naman wala si Rina, sabi po ni Ma'am Shaira. Marami po talagang nasad po. Meron naman dagdag si Pinel, sabi ni Irene Bonina. Maria Concepcion Timbang, tama lang yun kasi magiging kawawa lang siya, ma-out of place siya at baka didmahin lang ni Ido, nakakasar lang. Andun naman po si Milky ba yun? Yung maragaling mag-gitara. Na-close naman po sila ni Irena po yun, di ba? Magaling na sugat niya, sabi ni Stinely Cancino po. Naku, huwag na kayong mag-comment, hindi kayo papansinin, sabi ni Maria Nitibedra. Maria, pagpako, huwag na natin panoorin vlog kung wala si Rina. Si Rina lang naman ang inabangan ko, wala na si Rina, hindi ako nanonood vlog nila. Pili Sambat, kaya nga ako nakakatamad manood, wala si Rina lang ang hinihintay natin, sabi ni Pili Sambat po. Gagawa lang ako ng kwento, yan si Rap. Gagawa lang kwento si Rap, sabi ni Maria Anita Beltran. Josephine Birao, ayaw ko na manood mga vlog nila sa Angel Princess, rin na lang ako simula Princess 1 hanggang Princess lang ako forever. Mas maganda Princess rin na pinakabata sa lahat talo sila sa ganda. Maraming nagtatampo naman yan, sabi ni Irene Bonina. Marami po talaga. Kahit nga po sabi ko nga sa mga iba't ibang Macarinas groups, marami po talagang dyan, nagtatampo. Ang daming naghahanap kay Rina sa vlog, sabi ni Inam Stasa. May sakit pa daw si Rina, sabi ni Rob Virginia Clara. Kaya ano po ba talaga, may tutor, sabi naman po. Tapos may pinuntahan, tapos may sakit. Ano po talaga? Pati comment nila ang baba kasi wala si Rina. Si Rina sana ang center of attraction sa Kalingap India, sabi ni Nona Pili Pablo. Tama po. Talagang si Rina po talagang po dyan. Ako din, pag wala si Rina, di ako nanonood, sabi ni Cecilia Ramos. Shoutout din po Ma'am Anita, sabi ni Ross Cross.
Magandang gabi kaagapay Murs na Suhali, Bet Lastimoso. Kung walang vlog si Rena o din ako nanonood. Nakakasawa na vlog ni Rob, sabi ni Bet Lastimoso. Ay bagong bisita po natin si Ma'am Bet Lastimoso. Welcome po sa ating live po Ma'am Bet Lastimoso. Maria Nita Betra, hintayin ang live ni Rada. Kung tayo lang masusunod di dapat makipagplastikan so Edo kay Rena, sabi ni Stinelli Cancino. Nakita naman umalis pala ano po? Sabi ni Ma'am Ani Aquino, nakita naman umalis pala sis Roda, magkasama sila. Okay lang na wala si Rena para hindi mahawa sa mga kalandian, sabi ni Robelin Mesta. Grabe ka naman, Tita Robelin. Mahawa talaga sa kalandian. Pinapahinga siguro ni Rena kasi baka bukas na yung activity niya kasi Sunday bukas, diba? Sabi ni Ina Mustasa. Magaling na susugat ni Rena, sumilip kagabi sa live ni Ma'am Roda na mamas ko nga, sabi ni Char Cordillerans. Shoutout po sa 202 million views po, 95 thumbs up doon po. Salamat po sa lahat po na nandito po sa ating live po ngayon. Josephine Birao kay Jomar, tapos iwan Princess Rena, wag na idikit ang Princess Rena sa mga keyboard, solo Princess Rena lang ako. Thank you kagapay, sabi ni Josephine Birao po. Baka maulit uli pagdating ni Pinel, dagdag Angels naman, sabi ni Irene Bonina. Marisa may pin-shoutout kagapay, sabi ni Rob Kalingap Angels din si Rena, pero bakit wala sa vlog niya? Yun nga po, sinasabi po nilang may tutor daw, tapos meron din daw nagsasabi na may pinuntahan, meron din nagsasabi na may sakit, ganyan. Iwan, di po natin alam kung ano po totoo. Hindi nagbabasa si Kalingap Rob sa comment, sabi ni Emily po. Herminia Oreca, hello kagapay, hindi talaga isama si Rena, masapawan si Carla, magaling na ang sugat ni Bonso, tamsak. Salamat po Ma'am Helena Oreca po. Na-allergy ang mukha na nabibiri na hindi na isinama kaagapay, pa-shoutout naman po kay Mayora, salamat po, sabi ni Myrex Saldabe. Shoutout Mayora po. Mayora Naik TV, shoutout po. Hindi ako nanood kasi wala si Rena, bakit kaya wala si Rena? Sabi ni Ma'am Dines. Yun nga po, sinasabi po nila Ma'am Dines na mayroon daw pinuntahan, mayroon din daw nagsasabi na may tutor po si Rena, at mayroon din po nagsasabi na may sakit daw po. Di po natin alam kung ano pong totoo. Badriya po, hello po kagapay, tamsak na po, sayang wala na si Rena natin, hindi na lang ako nanood, mabuti pa natulog na lang ako, sabi ni Badriya po. Perly Fernandez, naku, kahit sa kumiking ng Angels, wala sila sa Princess Rena lang ang pinaka maganda, wala na iba. Pa-promise, super lungkot ko, grabe nako. Sila nag-out of place out of place, tamsak dan, sabi po ni Perly Fernandez po. Pili sambat, wala ng vlog kay Rena, tapos di na isinama sa mga Angels. Kagapay din naman maganda si Carla, pinapasikat lang nila, sabi ni Marites. Good evening kagapay, shoutout po, sabi ni Robelin sa shoutout din po Ma'am Robelin po. May premiere si Ma'am Roda ngayon, nakipagkita sila si Ma'am Roda, sabi ni Sinaida Delmo. Sabi ni Rob kanina sa vlog, kaya daw wala si Rena kasi alam naman daw natin ang sitwasyon ni Rena. Ibig sabihin, di pa siya naniniwala na magaling na si Rena, sabi ni Ina Mustasa. Maari pong ganon. Mulis na sali, hindi na nga ako nanonood sa mga vlog nila kasi ayaw ko panoorin kasi nagsasama-sama sila ng Angels kung bakit wala si Rena. Huwag na kayong magtaka kung wala si Rena, sabi naman po ni Maria Nita Beltran.
kung sinama si Rina malaos si Carla, sabi ni Marina Pagpako. Bakit po si Carla po lagi ang inaano po niyo rito? Papansin ko lamang po Nainis ako kay Rob, sabi ni Robelin Sadsan. May Rick Saldabe talaga naman po wala. Pag wala si Bibili na hindi ako manonood sa kanila kaagapa, sabi ni May Rick Saldabe po. Hindi ako na nagagandahan kay Carla, Pili Sambat. Puro kay Carla po ang yung binabanggit po niya dito. Pili Sambat, hindi ako nagagandahan kay Carla. 10 PM may premiere Ma'am Roda, nakipagkita sila sa mga sponsor. Si Naida Delmo, yun pala. Nakipagkita sila sa sponsor ni Reyna o sponsor po ni Kalinga Proda po. Sabi ni Rob, iba-iba rin ang sinasabi niyan, parang si Capri yan, sabi ni Maria Nita Beltran. Nel Pajaplet, si Jomar kilig na kilig sa kay Carla. Kala mo maganda si Carla, hindi naman maganda talaga si Reyna, walang gana talaga, ganda sila sa mga angel, walang maganda sa kanila, masapawan sila ni Rina, sabi po ni Nel Pajaplet. Marami kasing panghahagilapan ng rason para di makasama si Rina, sabi ni Tita Char Cordelerans po. Live na si Roda, sabi ni Solita Bautista pa, shout out po, sabi ni Abilina Tagunan. Maria Pagpako, mahaba ang maghapon kaya di na nila pwede dahilan na may tutor si Rina. Ayaw nilang siguro puntahan si Rina kasi nandun si Carla. Pinapasikat lang nila si Carla. Solid Rina pa rin ako kahit sino pinapalabas. So ayan po, nagsimula na po yata si Kalinga Proda po. Maaari po ninyong panoorin at tapos itanong din po ninyo kung bakit wala po si Rina. Emily Nioda, baka hindi na nabisuhan si Roda ni Rob dahil kung alam ni Roda na may vlog si Rina, i-cancel nila ang pupuntahan nila. Nag-live si Roda kanina umaga at kanina tanghali, walang nabanggit si Roda. Iniwas lang kay Carla, matalbogan siya, sabi ni Pili Sambat. Live na si Ma'am Roda, sabi ni Sinaida Delmo. Totoo yung Princess Rina story na simula once sinubaybayan, wag mo sabihin hindi tunay na kalingap. Iba Princess Rina, gumaling dahil sa tulong mga sponsor, milyon mahal Princess Rina na Rina solid, sabi ni Josephine Birao. Good afternoon sir, kumusta na kayo? Wala naman sakit ni Rina, talagang favor nila yung mga angels, sabi ni Julieta Nimer. Nako, may pumasok na basher dyan, sabi ni Teresita Lida. Hayaan nyo na po kung may pumasok po na basher. Kagapay, punta muna ako kay Kalinga Proda, Teresita Lida. Sige po, magsasara na rin po tayo kasi sabi ko nga, saglit lang din po tayo mag-live. Mga 6 minutes pa po bago po tayo magpaalam. Ang pinaka-best sa kasi si Rina ang pinaka-the best sa kanilang lahat, sabi ni Jolita Nimer. Hindi na ako sumagot sa basher na yan, sabi ni Maria Nita Beltran. Bakit ganun? Pag maganda na palabas ni Rina, tinitigil ni Rab. Bakit ganun? Si Rab kay Carla naman siya ang gusto ko si Rina, sabi ni Abilina Tangunon. Si Kagapay may desisyon yan sa basher. Sa mga bashers po na may pumasok po rito, ayan na lamang po natin. Wala naman po tayo mapapala. Kasi kung pinatulan po natin po yan, lalo pong lumala.
Kaya wag na lang po natin patulan. Dahil wala naman po tayong mapapala, di ba? Gari din naman po talaga kami Kalingap supporters lang kami ni Rina. Isang beneficiary ng Kalingap, may karapatan din kami kung sino gusto namin panoorin. Di po ba manood lang naman kami sa Kalingap dahil kay Rina. Sabi ni Ina Mustasa, I love you Rina so much. God bless you Rina and Mama Roda. Sabi ni Marilyn Samson po. Shoutout kagapay nakapasok na basher. Sabi ni Lisa Palikpik po. Si Tita Lisa Palikpik. Kung naman si Carla mataas ang noo, Julieta Nimir. Yung mga ganyan daw po, matatalino daw po, Tita Julieta Nimir po. Ian MC Gaming Maria, ano siya, sinaswerte, panoorin natin ang hindi natin gusto, sila na lang manood, sabi ni Ian MC Gaming po. Busy raw si Kagapay si Rina sa school, may tutor raw at may isang lesson, sabi ni Jonalyn Gol po. Kagapay, basta tayo solid rin na lang Marisa Mimpin po. Wow, ang galing sumagot ni Ma'am Ina, sabi ni Maria Nanita Beltran. Wala na yan ganda ni Carla sa ating bibirin na natin sa mata. Ilong pa lang wala na yan si Carla. Kaya Rina lang tayo lahat. Talagang pinag-ano nyo po si Rina at saka si Carla po. Papansin ko lang. Dapat wag din po natin ibas po si Carla. Dahil si Carla po ay wala naman po siyang kasalanan po dyan, di ba? Dahil beneficiaries lang din naman po ni Rob. Wala yan. Alona Cristales, silent viewer, solid fans ni Princess Rina. Ayaw ko manood ng Kalingap Angel kung po wala si Princess Rina, sabi ni Alona Cristales po. Salamat po Ma'am Alona Cristales sa ating live at nakadalo po kayo. Good PM din sa nakasama si Dalaga kasi may tutor siya, tapos may 2 PM may singing lesson siya. Busy talaga ang Dalaga natin. Isa ko nyo yan basher, sabi ni Sally Alegria. Kaya nga Ma'am Ian, sabi ni Maria Anita Beltran. Kaya nga naman Ian, sabi ni Maria. Kaagapay, Ate Roda po muna ako. Sige po Ma'am Jonathan, 2 minutes na lamang po bago din po tayo magpaalam. Kasi gusto ko rin pong panoorin si Ma'am Roda kung ano po yung reason po kung bakit wala po si Rina. Remedios Yabot, magandang gabi Kaagape. Basta na si Rina, hindi na ako nanonood kay Jomar. Inis ako sa kanya, walang sariling salita. Sabi ni Remedios Yabot po. Maxine in, totoo po yan, totoo po yan, isa lang ang lagi namin inaabangan, si Princess Rina lang at ang mga Karina vlogger Kaagapay. Maxine in, sabi niya. Ako Maxine in sa akong Makarina. Solid talaga ako kay Rina at kay Roda, sabi ni Abilina Tagunon. Bye-bye muna, punta muna ako kay Roda. God bless Sir Cordela. Sige po Tita Char, isang minuto na lang din po bago rin po tayo magpaalam. Kasi meron nga din po akong pupuntahan po. Pirle Fernandez, wag mo sila sawayin, baka ikaw pagalitan ng fans, please, basa ka lang po, tamsaktan. Hindi, napapansin ko lang. Kasi ako naman po ay siyempre para sa akin, parang rin po yung sa aking, siyempre pwede ko rin naman pong sabihin yung sa loobin ko, di ba? Sabi nga ni Rob kay Carlas, sabi nga ni Rob kay Carlas si Tulala. Sabi ni Jonalyn Gol po. Marina Pagpako, tutukan nila kasi ni Rina lang marami, sabi ni Marina Pagpako. Linda, hayaan na natin mga basher, huwag pansinin ko. Kusa din yan, alis, salamat na lang pagpasok para dagdag viewers, sabi ni Ma'am Linda. Kaya nga po, salamat po sa
nakapasok po rito na bashers po. Salamat sa iyong pag-attend. Kagapay ko walang gana manood ng Kaibigan Angel Wala Sirena, thumbs up na. So, mga kagapay po, magpapaalam na po tayo. Kasi mayroon din po akong pupuntahan. Ano na lamang po, panoorin po natin yung live po ni Roda. Itanong din po natin yung mga kung bakit wala pong sirena sa Kalingap Angels po. So, salamat po sa lahat po na nandito po. Magandang gabi din po sa inyong lahat at good night po sa mga matutulog na po. At share nyo na lamang po sa atin kung ano po yung nabalitaan nyo po kay Kalingap Roda. Sige po, papaalam na po ako. Maraming salamat po sa inyong lahat po. Bye-bye po. Bukas na lang po ulit kasi off ko naman. Sige po. Bye-bye.